Ituturo ko lang ngayon kung paano i-unblock yung mga nababan na websites sa inyong lugar. Usually, kailangan mong gumamit ng VPN. Pero sa panahon ngayon, wala na masyadong free. Minsan kailangan mong mag-register or mag-subscribe or magbayad. May mga VPN naman na libre. Kaso nga lang, dami pang pasikot-sikot. So ngayon, papakita ko yung pinakamadaling paraan. Using your smartphone. Sample lang Try natin yung black website dito sa lugar namin. So gaya nito. Black to, 'di ba? Hindi ito ma-access. So kailangan mo lang i-download ang application na to. Browser siya. So wala nang register sa kung ano-ano. Gaya ng VPN. I-download mo lang. Pangalan is, kalimutan ko tuloy yung pangalan. Oh my goodness. Ayun. Aloha. Search nyo lang Aloha. I-download nyo itong Ito siya. Katapos nyo ma-download, open nyo lang. Ngayon, tatry natin dito yung website na tinry natin kanina. As you can see, black pa din siya. Pero ito yan. I-click nyo lang itong shield na to sa tabi ng search or address. Ito, tapos click nyo lang yan. Tapos pag nag-green na, ibig sabihin naka-on na siya yung VPN. Try nyo ngayon ulit yung website na gusto nyong puntahan. See, gumagana na siya, diba? So, yun lang. Pwede niyo siyang gamitin. Advice ko lang, huwag niyong gagamitin masyado sa alam niyo yung kabalbalan ng mga Pinoy. Alam ko kung anong nabablock na mga website dyan sa Pilipinas. So, ayun. Ay, second pala. May isa pa tong gamit. Sample lang Let's see. Diba, hirap kang download ng videos. Oh. Also to. Ano ba website? Try natin. May isa pa tong usage na masyadong importante para mag-miss. Una yung VPN, diba? Itong pangalawang usage nito. Okay. Couple boy black close 3-brown 0. Papakita ko sa inyo, tinutukoy ko. Halimbawa, nanonood ka ng video. Ngayon wala kang time. Gusto mo lang i-download. Usually dito sa nada-download kasi walang download, diba? Gagawin mo lang, itong gagawin mo. Long press mo lang sa video at i-click mo yung download video. Click download at mag-download na siya. As you can see, ayun. Gets nyo na? Sa main function nito. Oh, main function. English. So, ayun. Salamat sa panonood. And thank you. May mga susunod pa akong videos. Siguro gagawan ko rin ng to para sa PC. So sa ngayon, paalam na muna. Bye bye. Thank you.